Intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining way? We flex our love and offer you our rosary each day. Your promise of Fatima, each time touch you of help us if we pray to you, to bodies one and peace. Dear Lady of First Saturday, we ask your guiding hand for grace and guidance here on earth, and protection for our land. Maria, Gadalena, Sinta, Oinyari, Kekiki, Maluku, Keketutu, Ingalise, Kamaburi,
Tingnan na ako hindi masaya. Kaibigan, kalimutan ang lahat ng kalimutan. Itong mawinig na inasipan. Panawagan, paanyayan ang buong maligtasan. Panawagan, ito'y buong ang aming pagmamahal. Sa balat na pag-aaral, buong mga araw ko at sa Panginoong maligtasan. Suliranin huwag isipin Dalam hari ay limutin ang biyaya ng oras ang gabi. Panawagan, paanyayan ang buong kaibigan. Panawagan, ito'y buong at pagmamahal. Dolores, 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 por eso es cuando los amores que muchos cuando me gustan a mí, por ti, mga tao dito ay sari-sari, mayaman na hirap, isa Kristo. Kaibigan, kalimutan ang lahat ng kalimutan at ikaw ay hindi tayo nasaktan. Panawagan, paanyayan ang buong pagkakas. Panawagan, ito'y muna ng aking pagmamahal. Kahit ang nakadahalan, pinituhan ang laharan, bukas ang Panginoon ay magpapagalan. Suliranin mo at isipin, dahil makinig mo, pinabiyaya ng buwan at ang gabi. Panawagan, paanyayan ang buong pagmamahal. Panawagan, ito'y buong ang aming pagmamahal. Diba sabi mo pag magdaligang mag-sponsor ka ng klase? Totoo ita? Sundin sinabi na kanita? O paklase ka rin yan, brad. King gain. King January 24, 25, 26 na eh. Tintang mag-serve. Tintang mag-serve niya mag-solicit siya. Sino kasi mga serve sa mga higay, i-share na eh. Saka tintang candidate, limala yata. Yan po. Youth na yan, youth girl, babae na karang kayo na kang babae. So may pagbayang po ba si Bayo?
Ako po yung kaya kapatid, di Brother Freddy Manalan sana, mapalad ang mga pag-aaral na Baliches, Quezon City, Panawagan Class 467, Kinglanan ng Grasya ng Diyos. At mapalad mo rin po, mga pag-aaral, Kimbian ng Mami, Rigaring mo rin po, no, Baliches, Quezon City, year 1997, Class 266, sa ilalim ng papakala ng Birheng Maria. Okay, okay kayo. Kumusta po? Hello, kumusta? Kung Lunes at kay kami pati, busy po masyado eh. Ako po, sorry po, meron po entertain ganito. May chan po itong makasabi. Makasabi po yung artist. Kayong pangabiyayan ito. Bengi dati namin na makanya kong ibalik sa bahay. Makanya po, magrasya naman eh. Kasi mamumusta na po kanito, mamusta yung paklase nga gana pa special class keng Cavite, keng kaya tayo strength. Sabi po pingaring karela, magrasya uling sa mo, 10 years yun, dahil babaeng pong lalaki na po. So, liwa po talaga yung pamag-self. Kabalita ko mo po na yung pamag-self king shrine, eh? Kakaiba talaga. So, panandaman mo po ba lang, tsuka talaga yung paraiso. Heaven, sabihan dati na uling tuklo ka talaga kitang policy, kitang gulis una ka siya, yung flow of authority ng mahal na yung kong, eh? So, sa tupad na po natin at saka rin council, eh? So, ito po yung kaya. So, mapalad naman po may assign po kayong kaya, kayong CR ngayon, eh. Kanya mo pala kayong CR, eh? Dati kayong teacher, refectory, kaya Euro, eh? Kung ngayon CR. O isang CR, dahil kumpleto naman gamitin yung shrine, naman mapagal. Naman mapagal. Makakuha mo matutug pa ulit dyan. Kita kang second floor, kitang tuturan na rin silver, at yung speaker, darandaman mo talaga yung rolyo. So, makanyang po. So, bala mo po, buryana ko na yata yung silver, nakikitsin. Makanyang po yung kaya. Ito yung kaiba na nito. Pero pwede kasi sa talent mo talaga kayong naman pwede mong i-share kayong meron kayong karatamang community na yung banal na pag-aray. Share mo talaga. May mo po itang kayang material na bagay, pati itang kayang talent, physical. So ito po yung kaya, ganyaman na po yung banal na pag-aral. So matula na akong matula na may babalita po. Gusto manin kayong yung malalyari kayong limang bansa. Nung alam banal na pag-aaral na patuloy, continuation naman na lang yung kayong PEA, yung Vigil Adoration. Po, makanano na kaya yung buong bansa. So yan po yung nyate, tatat na yung mahal na yung kung paano yung banal na pag-aaral. Uling makasulat yung kayong video, yung Bible. Kayong lungan yung bayang tipan. Malyari yan. Yan mo po, uling minsan, madidepensa yan mo, uling po kayong bansang Pilipinas sa dakala manalangin. Lalo na kayong pamagpati mo, devotion, po, rosary, kayong pamanyimba, kayong pamagbantay kayong blessed sa kanya. O yan po yung turon ng Catholic organisasyon, po, faith, tamo kayong Catholic. So, sabi natin ni Father sa verse 3, yung pari ng graduate, po, uling ako ng Kuya Larry, ang kaya naming rector, at din fighting kayong lalaki. Kitna na Kuya Larry, Biori Kuya Larry kayong BBC po. So, diyang councilor, public servant siya pa rin. Kuya Larry kasi, pagka zero na yung karelang gobernador na mag-lead kayong kayong moderator, iyabi na talaga yung pangaligin ba na napagawa. Sabi na yung go, nangyakala sabi niya, sinama mo pa ang Diyos sa ating pag-uusap, puro korap naman ang sabi, korap ang pinag-uusapan. Boss, sabi na kayong boss, na kung hindi natin sasama lagi sa ating mga gawain, plano ang Diyos, walang mangyayari. Nagbibiro lang naman ako, sabi. Tama noon yung sinabi mo. So, makanya niya po may apply. Ituturo ng mga laing kong kaya katamo karing council. So, sabihan namin Kuya Larry kayong pari,
Father, sabi niya, kayo ba'y nagkakasala niya? Nagkakasala po ba kayo? Oo naman. Paano? Kamukha niyo rin kami mga tao, sabi niya. Na pwedeng tumingin din sa mga babaeng magaganda. Nag-uumpisa din kami. Kakasala rin kami, sabi niya. Kung ano yung mga nangyayari sa atin, sa realidad, nangyayari din sa amin. Kaya lang, profession namin to, kailangan namin tuparin ang aming profession. Pinili namin vocation sa Diyos. Kaya pinipilit namin magtrabaho sa matuwid na landas. Okay, so ganun naman. So, kaya tama po tapi sasabihan yung kakatamong manibat na kami itang pandemic po, na mamilabas sa kayan, kalamidad, gera. Panay lang didepensan yung kakatamong panalangin. Minsan mausing kakatamong chairperson, 9 days, novena, rosary, 9 days, novena, vigil. Uling pinimalayaring keng liwang bansa. O yan yung kakatang misyon. Sabi natin, kung wala ang banal na pag-aaral, paano na kaya? Kasi, imagine kung muli kong itinapak ang aking paha sa inyong bansa, na pinili ko ang bansang Pilipinas. Mapalad kayo ang napili ko. Kaya, ano ngayon sa inyo, kung ang babaeng instrument ko, ang aking anak na si Salve, kung halimbawa ay Presidente Carlos Miguel ano ngayon sa inyo? Ganun yun, kasimple. Kaya Salve, respeto tamo, po, pinili ng malayin kong, pinili na rin officer, magbalik pa si Bayo. Itapin, anang kaya, pasanin niyo ang inyong kuros, magahan, sumunod lang kayo. Bakit po? Uling biro yung kakatamong responsibilidad kayong balikat tamo. Kilala ka na duwari kakatamong panalangin. Nemo, kayong pamilya tamo. Karang kakatamang pengaring may yaon na bil. Kapatid tamo. At in-insurance yan. Kamal na yung kong. Reta kong pangaditang reta. Ilapin po sa sahawk kakatamong. Mga di mo rin kayong bago. Maswerte ila reta rin minuna kakatamong. Itamo, ba nung ating pangmanalangin kakatamong.